welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation, rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig muli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix dahil ang nais natin ay magkaroon tayo ng 1 million hearing advocates or hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung game kayo, game na rin ako, hit that subscribe button and notification bell, and welcome to the show. Ang topic natin for today is bone conduction devices. Okay? So ito yung mga tipong since naggamutan na kayo, candidate na kayo for surgery dahil nga wala tayong income, wala tayong budget, ano pa ba yung mga posible nating intervention o pwedeng gamitin kung tayo ay merong problema sa ating middle ear or outer ear. Okay? So, para maintindihan pa natin lalo, explain muna natin yung mekanismo kung paano tayo nakakadinig. Okay guys, bali i-rerun lang natin yung ating vlog last Saturday kasi parang napansin ko medyo confusing yung ating presentation about air conduction pathway and bone conduction pathway. So, kung game pa rin kayo at magkaroon kayo ng mas magandang insight about how we hear, then listen carefully to this. Okay? So, there are two ways paano tayo makakadinig. Una yung tinatawag nating air conduction pathway. So, for air conduction pathway, paano ba nangyayari yun? Let's say, for example, may vibration sa hangin. Let's say, pumalakpak ka, bumusina ka, o dumadaldal tayo. Okay? Yung vibration, for example, sa ating voice, yung vibration sa ating larynx is magbabibrate sa hangin. Ngayon, pag na-pick up ng ating tenga, specifically ng ating pina, i-deliver ngayon yon sa ating ear canal at tatama ngayon sa ating eardrum. Okay, ito yung eardrum natin. So, yung eardrum, mangyayari is uuga lang siya at i-concentrate niya lahat ng ating vibration sa hangin sa ating tinatawag nating cochlea. Okay. So, ito. Specifically, dito sa dugtungan na to, ito yung dulo ng ating ossicles o yung buto ng tenga. Nakadikit siya sa cochlea. Tapos yung tubig dun sa loob ay magbabibrate. Ngayon, pag nag-vibrate na siya, ang mangyayari mako-convert ngayon yung vibration into electrical stimulus. Okay. At ipapasa sa tinatawag nating nerve or ugat. Hindi ko sure bakit nerve ang tawag sa ugat. Dapat ugat is parang veins So, ayun, papasa yon at dadaloy ngayon sa ating utak at yung utak natin yung mag-i-interpret ng information about dun sa vibration na yun. Okay? So, dun tayo nagkakaroon ng perception ng hearing through air conduction pathway. Ngayon, paano naman yung second part? Yung tinatawag nating bone conduction pathway. So, for bone conduction pathway, ang ating nilalagpasan ay ang mga sumusunod, ang ating external ear, okay, at ang ating middle ear. Directly nating ini-stimulate ang ating cochlea sa pamamagitan ng pag-vibrate ng buto. Okay. Pag-vibrate ng buto na siyang na siyang nakabalot, okay, o naka-cover yung ating cochlea. Kumbaga yung ating cochlea naka-encase siya sa buto. Kaya pag binibrate natin yung ating butong ganyan, mababibrate din indirectly yung ating cochlea. And yung same mechanism mangyayari. So, pag na-vibrate yung buto, mababibrate yung buong organ na to. Magiging mako-convert ang mechanical stimulus or yung vibration into electrical stimulus at ipapasa uli sa ating ugat. Dadaloy ngayon papunta sa ating utak at yung utak may interpret natin yun as tunog.
So, ano-ano ba yung mga karamdaman na kung saan yung air conduction pathway natin ay impaired o may problema? Kadalasan ito yung mga common na tinatanong natin dito sa channel natin, no? Kung meron kayong ear infection sa outer ear, ear infection sa middle ear, kung meron kayong discharge sa tenga, kung meron kayong perforated eardrum, okay? Kung meron kayong impacted cerumen o namong tutuli, or kung meron kayong abnormal growth or benign tumor sa ear canal na kung saan yung daloy ng air conduction pathway nahaharangan. Okay? So, minsan sa atin, bumibisit na tayo sa ating ENT. Subalit minsan yung gamutan, hindi tayo responsive. Posible kasi na yung naka-infect sa ating bacteria ay sobrang lakas na kahit yung malakas na antibiotics hindi nila kayang gamutin. Bukod doon is, let's say for example, gumaling kayo at na-infect kayo uli, and this time around yung na-infect sa inyo, malakas na bacteria na naman, so hindi na ubra yung gamutan. And syempre, yung final resort natin is surgery. Now, kung hindi tayo keen to do surgery, para matulungan tayo makadinig uli, gagamit tayo ngayon ng bone conduction device or yung tinatawag nating adhere. So, ngayon, i-introduce na natin yung adhere. Yung adhere ay isang bone conduction device na binubuo ng dalawang parte. Meron kayong tinatawag na audio processor. Ito siya. So, hugis boomerang para kaliwat kanan, walang problema. At yung tinatawag nating adhesive. So, yung adhesive, ito siya. So, meron tayong isang bag ng adhesive. So, yung adhesive is yung disposable adhesive natin na nilalagay natin sa likod ng tenga o yung tinatawag nating mastoid. Yun yung nakabukol dito sa likod ng inyong tenga, no? So, para gawin to, una is lilinisin natin yung ating ear canal or ear canal, yung ating mastoid ng alcohol swab or alcohol saka bulak. Okay? Siguraduhin malinis na malinis yung part na yon. Tapos papatuyuin nyo. Okay? Pangalawa, ito optional lang to, gagamitan nyo ngayon ng barrier film o itinatawag natin Kabilon barrier film. Isa to sa mga ginagamit ng mga diabetics para isprayan yung area na yon. Ang purpose niya is para, dahil nga gumagamit tayo ng sticker, minsan yung balat natin naiirita dahil nga parating nadidikitan tapos natatanggal yung sticker, kumbaga nagagasgas. Ito yung protection doon. Okay? Optional lang siya. Pwede nyo rin siyang hindi gamitin. Now, pag natuyo siya, gagawin nyo is kukuha kayo ngayon ng isang adhesive, ididikit nyo sa applicator. Okay, na ganyan. Tatanggalin nyo ngayon yung strip at ipapunch nyo ngayon o ididikit nyo ngayon sa inyong mastoid. So makikita nyo, ito nagkabit na ako ahead of time. Okay, yan na siya, nakakabit na siya. Hayaan nyo lang siyang dumikit ng about 2 minutes para yung contact cement o yung pandikit niya dumikit ng husto sa inyong tenga. Ang sunod nating gagawin is of course, since nakadikit na siya, i-activate na ngayon natin ang ating processor. Okay? So yung processor natin, bubuksan natin ng ganyan. At ilalagay na natin yung baterya. Yung baterya is size 13 battery. Okay? So maririnig nyo, yan na, tumutunog na siya. Okay? Yan, i-create tayo ng feedback para marinig nyo na nababibrate nyo yung kamay ko para mag-create ng tunog. So, para ma-appreciate nyo palalo, so ginawa natin, kumuha tayo ng paper cup. Okay? So, para ma-appreciate nyo palalo, didikit ko siya ngayon dito sa paper cup sa ilalim. Hello, hello, hello. So, medyo mas malakas yung feedback dahil nga kasi na-amplify yung sound at dumidikit siya o bumabalik siya doon sa microphone kaya nagkakaroon ng feedback.
Pero pag kinabit ko na siya sa aking strip, so wala na kayong maririnig na feedback. Pero yung sarili ko, naririnig ko na mas malakas. Tsaka yung environment, naririnig ko ng mas malakas. Okay? Unfortunately, para dito sa hair clip, alam nyo naman wala tayong buhok, hindi natin makakabit siya. So again, ito yung isa lang sa mga option na pwede natin gawin kung tayo ay merong problema sa ating outer ear and middle ear. At syempre, kailangan ng clearance galing sa doktor na ito lang yung ating option na pwedeng gamitin para makadinig kayo uli. Okay? I hope you learned something new today. This is again Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell today. See ya! Bye!